guys! Ayan, magbukbang tayo ngayon ng Siomai! Ayan, made from Bahrain. Ayan, with love. Pumunta ako kanina doon sa Good Idea. Tapos, ayun, nakita ko to, my God, doon sa my Filipino store. So, ayan, kinuha ko talaga siya agad, guys, kasi na-miss ko siya. Harap, guys. Super. Maanghang-anghang pa itong masarap yung sauce nila, guys. As in, guys. Super sarap. Super. Guys. Ayan po siya, guys. Ang ating siomai. 1 dinar lang po yan. 10 peraso. Yummy, yummy. That's it, guys. Sorry. Sarap siya, guys. Pati yung sauce, ang sarap.